everyone, welcome back sa YouTube channel ng Mars and Sarah Vlog! So ayan, so for today's video everyone, so ito na yung final na talaga te. So ayan, so diba kahapon, nag-aantay ako mula 8 AM hanggang 3 PM. Then wala si Papa kahapon kasi nga malapit na mga anak yung baboy namin. Tapos te, pagdating ni Papa, si Papa na yung inintay day, nanganak yung baboy namin, best. Yung mga ganun. So eto sila day, papakita ko sa inyo. Ka-cute. Ayan, nanganak na siya dan. Tawag na yun, ha? Dali, ang tawag. Ang tawag. Binat yun. Lubog naman ka ha. Mulusot yung katas kilid. Cute ba yun? Yahig to ba eh. So ayan, gilahin ako siya dahil kay medyo nalibang ang baboy, no? Yung inahanin, barog siya. Try. Kaob, I mean. Sumoto nga basig mapiit. Sumoto gilahin na ako sila diridzay. So ayan, tulog na mo bibis. Cute, oy. Sana all. Hoy, hari rasod! Ay, ayaw sa data. Ayaw sa. Teka lang. Mamaya na. Ay, makatuod na gid siya, mukatkat na gid siya ay gigil mo ka, tara ka unahan eh, tara eh, tugdom sila tray. Ay, sipat ba ni mo? Oy, sipat jud kay Kadzay. Itlo ka sa ako, may kuwangan tuto ay, kuwangan bes. Ay, tara. Tawag na lang, oy. Mukatkatin siya, day. Ganahan dyan siyang mother. Hi! Luwak na dyan ang buang-buang. Uy, mapikit ka, kurambul. Wait lang. Pikit ka, oy. Try. Ano ka ba? Sipat. Piit ka. Ay! Luwak naman. Uy. Lugsot na mo ha. Hindi pang bigtingan ta din mo mga kat. Sudi kat. Kinagkaupan yung mother niya na magpatutoy siya. Kanalibang. Kaya gumuguwa na yung kurambol na to. Ay. Ay. Nagkalago na siya dyan. Lamitak man niya. Kaya saka dyan niya yung
Yan na. Di pa pwede si mother. Bawal pa. Makat-kat dyan. Gahion yung naong ay. Hararasa mo everybody. Kaya mo kasakad dyan ni si... Burdugoy. Matagak ka eh. Katug na lang oy. Katug na. Shhh. Hindi bato. Wala eh. Wala eh. Okay, nakaka na si... Tarasak mo. Mga mouse. Hi, thanks God. At sa wakas ay tulog na din sila. Bes, yung mga ganun. Ay, Diyos mayo, para akong may anak. Sobrang kulit nila dahil. Tapos sobrang cute. Ayan, sobrang putik nila dahil kasi mabasa dito eh. Ayan, diba? So yung isa ay forever alone. Yung dalawa nagising. So medyo silent tayo ng konti-konti no kasi nga baka magising sila. Ay, Diyos mayo. Tapos yung ina ayaw pa muna magpapadede. Ayan. Diba? So ayan sila dahil. So nagbabantay ako. Nalapit yung dalawa. Kasi giniginaw yan eh. Ayan. Hanapin nila yung mga kapatid. Tulog na tulog na si... Ayan. Tada! Cute! May langaw din. Diyos medyo. Ikisaw-saw din yung langaw. Baka ginindaw din sila. Yung isa talaga, forever alone. Feeling ko ako yan. Yung tipong mapag-isa. Dumi.